Pangasinan National High School, #1 sa Brigada Eskwela 2018 sa buong bansa. Nagbabalik live si Kim Bandarlipe. Kim? CJ, nakatakdang iwi ng Pangasinan National High School ang parangal bilang National Awardee ng Brigada Eskwela 2018. Wagi sa Brigada Eskwela Mega Category Secondary Level ang Pangasinan National High School. Ilan sa kanilang matinutukan ang pagsasaayos ng pasilidad tulad ng pathway, covered court at disaster risk reduction and management facilities. Nakalikom ang paaralan ng mahigit 1 milyong piso para sa kanilang generated resources na requirement din sa bawat eskwelahan upang maisakatuparan ang programa. This is the first time na nasunggit ng Pangasinan National High School ang regional award and even for the national award. Napakahirap ng award na ito dahil talagang marami kang gagawin. Pero hindi naman naging hadlang para masungkit namin yung award. Naglagay ng karagdagang CCTV camera para sa seguridad ng mga estudyante. Gaganapin ang awarding ceremony sa Nobyembre sa Davao. Nasanay na kami, yung mga estudyante, tapos mga teachers, na sanay na kami hindi, kung pwede, walang isang dahon na makita dyan. Dahil siyempre minimaintain natin yung beautification na at cleanliness. Proud ang mga estudyante maging ang mga guro sa parangal na matatanggap ng eskwelahan. Saksi raw sila sa malaking pagbabago ng kanilang paaralan. Mas lalong pagigihan pa nila ang kanilang pag-aaral at gawin lahat para sa kabubuti ng school namin. Sobra po kaming proud, syempre kasi pinaghandaan po rin talaga namin yung sa Brigada Evaluation. Tsaka parang lahat po kami talagang nag-work ng heart. Nakatulong daw ang kanilang mga pasilidad sa mga nagdaang kalamidad ngayong taon, kaya naman tuloy-tuloy ang kanilang pagmimaintain ng kaayusan para sa ikabubuti ng kanilang mga stakeholders. CJ? Maraming salamat, Kim Bandarlipe.